manalangin tayo. Ama namin Diyos na sa amin ay nagmamahal at nagligtas sa aming kaluluwa at nagbigay ng walang hanggang buhay at pag-asa, salamat sa lahat ng napakadakilang biyaya. Sa mga oras na ito, kami na mga naligtas sa pamagitan ng mahalagang tugo ni Jesus ay nagkatipon ng magkakasama at nagpupuri sa biyaya at pagmamahal ng Panginoon at nag-aaral ng salita at nagkakaroon ng fellowship sa banal na kapulungan. Sa mga oras na ito, naniniwala kaming kasama namin ang banal na Espiritu. Sa mga oras na ito, pakiusap. Samahan mo po ang lahat ng mga brothers at sisters na hindi nakadalo at pamunuan mo sila at punuin ng umaapaw na biyaya, pag-ibig at salita ng Diyos. Pakiusap, samahan at tulungan mo po ang mga brothers at sisters na mapanatili ang kanilang pananampalataya at kahit na sa mahirap na sitwasyon ay maipangaral ang ebanghelyo sa buong mundo. Pakiusap, pamunuan mo sila at hawakan ng iyong makapangyarihang salita at sa pamagitan ng Espiritu Santo upang makapamuhay ng naayon na buhay bilang mga anak ng Diyos. Pakiusap, pagalingin mo po ang mga may sakit at ipahintulot mo ang kinakailangang biyaya sa mga taong nangihina at sa mga taong nasa kahirapan at hawakan sila upang huwag matisod ang sinuman. Panginoon, bigyan mo sila ng kinakailangang salita ayon sa kapanahunan at turuan kami kung ano ang dapat naming gawin. Hayaan mo kaming maunawaan ang banal na kalooban ng Diyos na nais ihayag sa amin sa mga oras na ito. Ito po yung aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po. Buksan natin ang ating mga Biblia sa Marcos chapter 4. Marcos chapter 4 verse 26 hanggang 29. Babasahin ko po Marcos chapter 4 verse 26 hanggang 29. Marcos chapter 4 verse 26 hanggang 29. Sinabi niya, ang kaharian ng Diyos ay gaya ng taong nagtatanim ng binhi sa lupa at natutulog at bumabangon sa gabi at araw. Sumisibol at lumalaki ang binhi na hindi niya nalalaman kung papaano. Ang lupa mismo ang nagpapasibol sa halaman. Una ang usbong, saka ang uhay, pagkatapos ay ang uhay na hitik sa butil. Ngunit kapag hinug na ang bunga, agad niyang kinukuha ang karit sapagkat dumating na ang pag-aani. Hanggang dito na lamang po. Halos patapos na ang taong ito. Sa palagay ko, ang taong ito ay ang pinakamahirap na taon kaysa sa ibang mga taon. Ang buong mundo ay nagturusa sa at may nawala ng buhay at nakaranas ng matinding kahirapan sa ekonomiya, ito'y dahil sa hindi inaasahang COVID-19. Wala pang kasiguraduhan kung hanggang kailan ito magpapatuloy. Alam natin na ang lahat ay walang halaga kung hindi pahihintulutan ng Diyos kahit na na-develop na ang ng mga tao yung siyensya at teknolohiya at naupaunlad na rin yung entertainment at naghanda ng maganda at marangyang mga bagay upang mamuhay ng matagal dito sa mundo. Yung kasalukuyang siyensya ay hindi kayang makontrol at maproteksyonan ang tao mula sa virus at na hindi talaga nakikita ng ating mga mata. Kaya sa maikling panahon, ang buong mundo ay nagdurusa ngayon hindi ito humihinto at lalo pang kumakalat. Natatakot po ako na uh, kapag nakakakita ko ng mga balita sa buong mundo tungkol dito. Kahit na ito ay isang napakahirap na sitwasyon, tayong mga Krisyano ay dapat mapanatili ang pananampalataya at ipangaral ang Ebanghelyo ang bansa natin ay mas maayos na nasa mas maayos na sitwasyon ngayon. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat dahil nagkakaroon na tayo ng oras upang magkatipon ng gaya nito. Sa tingin ko, ang sitwasyon ay hindi nalalala pa. Ngunit ninanais natin na ito ay matapos na agad. At hindi natin nais na magkaroon ng komportabling buhay dahil alam natin na walang pag-asa at kapayapaan sa mundong ito. May mga ministry tayong dapat ituloy hanggang sa muling pagdating ng Panginoon o hanggang sa tayo ay bumalik sa Panginoon. Napakahalaga na tayo ay naligtas. Gusto nating gawin ang lahat ng ating makakaya upang makapagligtas ng mga naliligaw na kaluluwa sa pamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo bago pa man matapos ang panahon. At sa tingin ko, bibigyan tayo ng huling pagkakataon ng Diyos. Ipinapangaral natin ang Ibanghelyo sa mahirap na sitwasyon. Hindi natin ito maipangaral ng may kalayaan dahil tayo ay nasa ilalim ng maraming pagkokontrol. Umaasa ako na pahihintuin na ito ng Diyos sa lalong madaling panahon. Sa kasaysayan ng Israel, Nagbigay ang Diyos ng maraming kahirapan sa pamagitan ng pagpapahintulot sa maraming sakuna upang ay ito ay nung nagkasala ang Israel upang maunawaan nila ang kanilang kasalanan. At kung sila ay nananalangin ng taimtim, pinapahinto ng Diyos ang sakuna at binibigyan sila ng pagkakataon upang maglingkod sa Diyos at sumunod sa Diyos. Kailangan magkaroon tayo ng pag-iisip na sumunod at magtiwala sa Panginoon kapag tayo ay nasa kahirapan. May mga brothers at sisters na nagdurusa dahil sa sakit. At tayo ay nagkakaroon ng kahirapan sa evangelism. Kaya kailangan nating magdasal para dito. Nagpadala tayo ng mga misyonaryo sa 77 na bansa sa buong mundo. At ginagawa nila ang lahat ng makakaya para ipangaral ang ebanghelyo. Ngunit sila ay nasa ilalim ng kontrol at pagdurusa at pinansyal na kahirapan dahil sa COVID-19. Ngunit tayo ay higit na maayos ang kalagayan kaysa sa kanila. At halos lahat ng church sa mundo ay mahirap at may kahirapan financially. Kaya sinusuportahan natin sila financially para sa evangelism at para sa churches na nagdurusa sa COVID-19. At salamat dahil dito. Marami po yung mga brothers at sisters na nagbibigay ng offering ng higit sa inaasahan. Sinusuportahan natin ang mga churches na nangangailangan ng tulong apat na beses po. Kaya maraming salamat dahil dito. At tayo ay nakikibahagi ng may isang puso sa panahon ng kahirapan dulot ng COVID-19. Dahil ang mga churches sa buong mundo ay isa. Gaya ng sinasabi, kapag ang isang bahagi ay naghihirap, lahat ay naghihirap na kasama niya narinig din natin ang kanilang miserableng sitwasyon at idinalangin natin ito ng sama-sama. At naramdaman natin na tayo ay iisang katawan sa iisang Panginoon. Kapag tinutulungan natin sila sa pakikibahagi sa kanilang kahirapan. Sa palagay ko, may itinuturo sa ating mahalagang bagay ang Diyos sa pamagitan ng mga sakuna. Suriin natin ang ating pananampalataya at tignan ang ating Christian life. Ngunit kung ang sitwasyong ito ay magtatagal pa, natatakot po ako na ang ibang tao ay matisod. Kaya ipinapanalangin ko ng taintim na ang sakunang ito ay matapos na agad. At nais ko na ang mga brothers at sisters ay manalangin din para dito ng may nagkakaisang pag-iisip kahit na tayo ay nasa ganitong pagdurusa sa kabutihang palad. May mga Bible seminars sa maraming bansa. Dito sa Korea, maraming churches ang pansamantalang hindi pwedeng magdaos ng Bible seminar. Pero sila ay naging masigasig sa pag evangelize Siyempre, ginagawa nila ito ng may kaukulang pag-iingat. At sa tingin ko, kikilos ang Diyos sa ganitong sitwasyon. Sa mga nakaraang kasaysayan ng church, wala masyado silang komportabling sitwasyon. Maraming mga pagdurusa, may mga pag-uusig at kahirapan. Maraming mga mananampalataya ang nasa kulungan. Ang iba nga ay naging martir. Ang maraming mga churches ay nasa kahirapan. Ngunit, sila ay masigasig na nag evangelize sa gitna ng kanilang pagdurusa. Kung ihahambing natin sa kanila yung ating sitwasyon, baliwala ang kahirapang ating nararanasan. Sa palagay ko, kailangan nating gawin ang lahat ng makakaya natin upang makapag-evangelize. Kahit na hindi tayo pinapayagan ng ating kapaligiran. Narinig ko na patuloy ang mga isinasagawang Bible seminar sa mga nagdurusang bansa gamit yung online communications. Ito yung kanilang ginagamit. At sa pamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo, maraming tao ang naliligtas. Kaya nga sa Biblia, ang mga anak na ipinanganak sa panahon ng inyong kapanglawan ay magsasabi pa sa inyong pandinig ang lugar ay napakakipot para sa akin. Bigyan mo ako ng lugar na aking matitirhan. Ibig sabihin, mayroong mga bagong ligtas na anak ng Diyos kahit na maraming mga pagdurusa at kapighatian. Kaya nga, dapat nating ipangaral ang Ibanghelyo upang iligtas ang mga kaluluwa. Ito ay dakila at mahalagang gawain para sa atin at dapat nating tulungan sila na mga naligtas sa salita ng Diyos at pag-ibig upang sila ay mabuhay sa pananampalataya. Dapat natin silang gabayan sa tamang daan. Kaya dapat tayong makibahagi sa gawain at manalangin pagkakasama. Kaya ngayon, nais ko pong sabihin ang mga salita na kailangang malaman ng mga bagong naliktas. Hindi lamang sila, Kondi sila rin na matagal nang naligtas at dapat ding marinig o makinig ng paulit-ulit upang muli nating maitayo ang buhay sa pananampalataya at upang magkaroon ng bagong puso sa harapan ng Diyos. Ito yung dahilan kung bakit pinili ko ang pangunahing talata na ito. Kahit na alam na natin ang salitang ito, Madalas na nahihirapan tayo na makuha ang mahalagang tagubilin nito na kung saan sa pamagitan ng mga talinhaga nais ni Jesus na ipaliwanag ang mahalagang katotohanan. Kaya ipinaliwanag ito ni Jesus sa pamagitan ng mga talinhaga kung saan madali itong maunawaan ng sino man. Ito ang ginawa ni Jesus. Nagpaliwanag Nagsabi siya ng mga talinghaga at kalaunan, ito'y ipinaliwanag niya. Sa Marcos chapter 4, Nagsalita si Jesus sa napakaraming tao sa dalampasigan. Tinuruan sila ni Jesus ng mga talinghaga doon. Sa Israel, maraming lugar doon ang taniman. Ang dagat na nabanggit ni Jesus ay ang dagat ng Galilea na maraming beses ko na rin pong napuntahan. Maraming mga bukirin sa paligid ng dagat at maraming mga magsasaka ang naroon. Maaring nararamdaman at nakikita nila ang maraming bagay sa kanilang buhay sa pagtatanim. At kanilang nauunawaan ang tagubili ni Jesus sa pamagitan ng kanilang buhay. Maliban sa kanila, mayroon din ditong talinhaga ng binhing tumutubo Maraming taninhaga ang naisulat tungkol dito. Tinuruan sila ni Jesus ng napakahalagang katotohanan sa pamagitan ng binhing tumutubo o sa gawain ng pagtatanim na ngayon nagsisilbing resulta ng mga talinhaga. Kaya nga, doon sa Marcos, o dito sa Marcos chapter 4 verse 26, sinasabi niya, ang kaharian ng Diyos ay gaya ng isang taong nag ng binhi sa lupa. Patungkol sa kaharian ng Diyos, una iniwan ni Jesus ang kanyang trono at bumaba dito sa sanlibutan upang iligtas ang taong nabubuhay sa lupa at upang dalhin sila sa kaharian ng Diyos. Kaya ipinaliwanag ni Jesus ang kanyang gawain sa pamagitan ng talinhaga na ang kanyang gawain ay iligtas ang mga makasalanan na nararapat sa kamatayan dahil sa kasalanan at gawin silang mga tao ng Diyos na makakapasok sa kaharian ng Diyos. Tulad nito, ang tao ay maliligtas at makakapasok sa kaharian ng Diyos. At sinabi niya sa kanila, ito ay gaya ng isang taong naghahasik ng binhi sa lupa. Sa Marcos chapter 4 verse 14, ang mga hasik ay naghahasik ng salita. Ang binhi ay ang salita. Merong buhay sa binhi. Kaya sinabi na ang kaharian ng langit ay tulad sa isang butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng isang tao at inihasik sa kanyang bukid. Ang binhi ng mustasa, ito po yung pinakamaliit na binhi sa Israel noong mga panahong iyon. Nung ako po ay pumunta doon sa Israel, nung nakakita po ako ng binhi ng mustasa. Kung tutusin po, ay mayroon dalawang uri. Dalawang uri ng binhi ng mustasa. Ang isa po ay mas malaki lamang. Uh, yung mas malaki lang ng kaunti doon sa binhi. Ng, o butil ng bigas at ang ikalawa ay parang alikabok Kung makikita ninyo ito ay magtataka kayo binhi ba talaga ito? Kapag ito'y isinaboy, ito'y lumilipad Sinabi na iyon ang pinakamaliit sa lahat ng mga binhi ngunit nang tumubo ay siyang pinakamalaki sa mga halamanan at naging punong kahoy anupat ang mga ibon sa himpapawid ay dumarating at nagpupugad sa kanyang mga sanga ang buhay ay nasa binhi at ang buhay ay lumalago at nagbabago ng hindi mailarawan. Ito'y maaring mamulaklak at mamunga. Dahil mayroong buhay sa binhi. Ito 'yung dahilan kung bakit ang talinhaga ng mga hasik ay napakaangkop upang ipaliwanag ang paghahanda ng mga tao para sa kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos ay gaya ng isang taong naghahasik ng binhi sa lupa. Ang binhi ay ang salita at ang salita ng Diyos ay ang buhay ng Diyos. Merong buhay doon. Kaya kung ipangaral natin ang Ibanghelyo, ang Ibanghelyo ay hindi matatapos sa pangangaral lamang, kundi merong itong kapangyarihan ng Diyos na iligtas ang mga makasalanang napapahamak sa mga nakini at nakaunawa sa Ebanghelyo. Gaya ng sinasabi, ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Kung titingnan po natin doon sa Colossus chapter 1 verse 6, sinabi rito, na dumating sa inyo gayon din naman kung paanong ito ay namumunga at lumalago sa buong sandibutan ay gayon din naman sa inyo mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Noong narinig at naunawaan natin ang biyaya ng Diyos sa katotohanan, ang pag-ibig ng Diyos, ang dakilang biyaya ng Diyos at ang buhay ng Diyos ay nasa ating mga puso. Ito ang kapangyarihan ng kaligtasan. Kaya ang salitang ito ay may malawak na kahulugan. Ginawa ng Diyos ang mundo sa pamagitan ng salita at pinamahalaan niya ang buong sansinubkob sa pamagitan ng salita. Ang salita ang nagligtas sa ating kaluluwa. Sa salita ay ang buhay at ang kapangyarihan. Kaya doon sa unang Pedro chapter 1 verse 23, Ipinanganak na kayong muli, hindi ng binhing nasisira kundi ng walang kasiraan sa pamagitan ng buhay at nananatiling salita ng Diyos. At ang salitang ito ay ang magandang balita na ipinangaral sa inyo. Ang maipanganak na muli ay ang makasalanan na nararapat sa kahatulan ay naligtas at naipanganak na muli bilang anak ng Diyos maipanganak na muli ito ang maipanganak sa bagong buhay hindi nangangahulugan na ang tao ay nagiging mas maayos pagkatapos ng kaunting pagbabago ito ay ang maipanganak bilang bagong banal sa buhay na walang hanggan ng Diyos hindi kagaya ng iniisip nating buhay sa mundong ito ito ay buhay na walang hanggan hindi ito gawa sa binhing nasisira itong buhay sa ating laman ito po ito ang buhay na mamamatay at mabubulok barang araw. Tama po ba? Ang panibagong buhay ay hindi nasisirang buhay. Itoy naging binhing hindi nasisira. Ang binhi ng Diyos, hindi ng binhing nasisira kundi nang walang kasiraan sa pamagitan ng buhay at nananatiling salita ng Diyos. Ang buhay, ang buhay na salita. Itoy nakakamangha. Naunawaan natin ang biyaya ng Diyos at tayo'y naligtas. Ang Espiritu Santo ang nagpaunawa sa atin sa biyaya ng Diyos at ang buhay ng Diyos ay naitanim sa atin nung naunawaan natin ang biyayang ito at tayo'y naligtas. Ito'y nakakamangha. Ito'y himala na kumilos ang Diyos. Hindi ko maipaliwanag kung paano. Ang binhi ay parang walang halaga, subalit so kung itatanim natin ito, mamumulaklak ito at at ito ay talagang napakaganda. Ang maliit na binhi ay maaring maging malaking puno. Meron tinatawag na uh, Sequoia tree. Pumunta ako doon sa Sequoia Park at nakita ito. May circumference sa 30 meters at diameter na 15 meters ang ang mataas na punong ito. At ang taas nito ay 120 meters at minsan umaabot hanggang 130 meters. Ang isang maliit na binhi ay lumaki ng ganoon. Hindi ko ito lubos maisip. Kung itatanim natin ang maliit na binhi, ito'y nagiging puno ng mansanas at namumunga ng ilang daan sa isang maliit na binhi. Ganito ang ginawa ng Diyos. Ito'y isang bagay na hindi natin maipaliwanag. Ito'y himala. Mas nakakamanghang himala na tayo'y naligtas. Kaya ang salitang, gaya ng isang taong naghahasik ng binhi sa lupa, Ito'y tumutukoy sa gawain ng salita ng Diyos na nagbibigay sa mga tao ng buhay ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos ay gaya ng isang taong nagahasik ng binhi sa lupa at natutulog, bumabangon siya sa gabi at araw. Kung magtatanim ka ng binhi, natutulog ka at gumigising, natutulog at gumigising at ang oras ay lumilipas. Kapag nagtatanim ka ng binhi, hindi ito basta-basta lumalago namumunga at nagiging puno. Nangangailangan ito ng panahon. At natutulog at bumabangon siya sa gabi at araw, sumisibol at lumalaki ang binhi na hindi niya nalalaman kung paano. Ito'y isang bagay na hindi maipaliwanag ng tao. Ganun iyon. Ito'y isang spiritual na himala na ginawa, ginagawa ng Diyos. Ito'y isang himala na tayo'y naligtas. At ang pagbabago sa ating puso at pamumuhay sa salita matapos nating maligta sa isang himala sa pamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo ng Diyos. Maipapaliwanag ba ninyo kung paano ang makasalanang mapupunta sa impyerno ay naging anak ng Diyos at mapupunta sa langit? Ito'y hindi maipaliwanag. Ito'y isang himala na ginawa ng Diyos. Hindi niya nalalaman kung paano. ang lupa mismo ang nagpapasibol sa halaman. Ngayon, upang maitanim ang halaman, dapat ay mayroong lupa. Hindi ito maitatanim sa hangin. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. At ang bukid, ang lupa, ito ay ang puso ng tao. Ang salita ng Diyos ay itinatanim sa ating mga puso. Kaya ang ilang bukid, mayroong mga matitigas gaya sa tabi ng daan, mayroong mabato, matinig, at ang ibang bukid ay kagaya ng mabuting lupa. Ito'y nagpapaliwanag na ang bawat estado ng kaisipan ng tao ay magkakaiba habang nakikinig sa salita. Sa apat na lupang ito na sinalita ng Panginoon ay mayroong mabuting lupa. Sinabi ni Jesus, ang napahasik sa mabuting lupa ay iyong nakikinig ng salita at inuunawa ito. Kaya, meron bang sino man na may ganitong puso kagaya ng mabuting lupa? Wala akong maisip. Halos wala. Ang ibang tao ay talagang walang buwang. Mapagkumbaba at simple lang kaya agad nilang naunawaan ang ibanghelyo. Pero ang ilang tao ay gaya ng daanan na matigas, aspalto at kahit na mahulog ang salita ay hindi nagkakaugat. Ang ganitong tao ay gustong makinig ng salita, subalit gaya ng ibong dumarating sa hangin ay, at kinakain ng binhi, ang jablo ay may kapangyarihan ng himpapawid ay kinukuha agad ang salita upang hindi siya maligtas narinig niya ang salita na marami maaring makapagligtas subalit ito'y agad na nawawala sa kanyang isipan. May mga ganitong tao. Gayon din, ang bukid na mabato ay isang bukid subalit maraming bato dito. Ang pusong kagaya ng isang halamanan na mabato ay hindi magkakaugat dahil sa lalim ng kasalanan. Ito'y agad na natutuyo at namamatay. May mga taong ganito, gaya ng tinikan, ang puso ng tao ay puno ng kasakiman at mukhang lumago ng kaunti makalipas ng ilang sandili, subalit hindi makapamunga sa katapusan. Ang ilang tao ay mukhang nakikinig sa salita at naunawaan ito, subalit sa katapusan ay hindi nakakapamunga. May taong may kasakiman ng mundo sa kanyang puso. Gaya ng tinikan, ito'y ang mga nagpapatuloy at sinasakal sila ng mga alalahanin, mga kayamanan at mga kalayawan sa buhay at ang kanilang bunga ay hindi gumugulang. Maraming mga tao ang nakikinig sa salita, subalit hindi ligtas. Subalit, ano ang pusong katulad ng mabuting lupa? Sa simula, ang ating puso ay gaya ng nasa tabi ng daan, gaya ng batuhan, gaya ng tinikan, bawat tao. Subalit, ang mga salitang ito ay naihasik ng mabuti sa lupa at tinanggal ang mga bato gaya ng talatang ito sa Biblia. Hindi ba ang aking salita ay parang apoy at parang maso na dumudurog sa bato? Sabi ng Panginoon. Ang ilang lupa ay pawang gawa sa bato sa una, Subalit pagkatapos, sinuhukay nila ang mga bato, ibinubunton at tinatamnan ng halaman para sakahin nito. Nakakita na kayo ng ganito? Tatanggalin yung mga bato, ang mga tinik. Kung ipinapangaral natin ng Ebanghelyo, ito ang unang dapat natin gawin. Pagkatapos, nalalaman niyang mayroong Diyos. Alam niya kung gaano siya kamiserable sa harapan ng Diyos at gusto talaga niyang maligtas. Ang pagiging tapat at maalab ay kapakumbabaan sa harapan ng Diyos. Ang Diyos ay sumasalungat sa mapagmataas subalit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Ang pagmamataas ay nangangahulugan na Bakit ako naging makasalanan? Bakit ako pupunta sa impyerno? Ano bang halaga kung maniwala ako sa Diyos o hindi? ang mga taong hindi naniniwala sa Diyos ay namumuhay naman ng maayos. Ito ang isang puso mapagmataas. Kaya hindi nila siniseryoso ang salita. Kahit na sila pumupunta sa church ng mahabang panahon, hindi nila maunawaan na sila makasalanan na papunta sa impyerno. Kung sila mamamatay sa oras na iyon at kontento na sila sa kanilang katwiran ito po talaga ay pagmamataas. Tinuturuan sila na sila'y pinili ng Diyos bago pa man sila naligtas. Sila'y pinupuri sa kanilang mabuting pananampalataya dahil sa kanyang sigasig. Lahat ng ito ay pagmamataas. Ang Diyos ay sumasalungat sa mapagmataas, subalit nagbibigay ng biyaya sa mapagkumbaba. Kaya sa Lucas chapter 18 verse 11 hanggang 12 sinabi ng pariseyo, Diyos pinapasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang tao na mga mani-mangiikil, mga di makatarungan, mga mga ngalunya, o gaya man ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang ulit ako nag-aayuno sa isang ligo, nagbibigay ako ng ikapo sa lahat ng aking kinikita. Siya'y matuwid, so balit makatuwiran ba ito sa harapan ng Diyos? Ang kabutihan ay mabuti, subalit ito ay pagkukunwari. Siya ay mabuting makasalanan. Ang makasalanan ay makasalanan, subalit may makasalanang uh, may mabuting makasalanan. Ang makasalanan ay makasalanan, subalit may mga masamang makasalanan. At ang makasalanan ay makasalanan. May mga taong may sakit na nakakamatay, subalit may mga taong maayos sa panlabas at ang iba ay sakitin. Subalit ang sakit ay parehos. Ay parehas lamang. Kaya nito, itinuturing ng mga pareseyo ang kanilang sarili na matuwid. Siya'y matuwid sa harapan ng tao. Siya'y hindi ligtas dahil siya'y nagtitiwala sa kanyang katuwiran at naniniwalang makakapunta sa Diyos. Subalit maaring ang maniningin ng buwis ay nakagawa ng lahat ng masasamang bagay, na siya ng lahat ng kasalanan. Kaya sinabi niya, Diyos, ako'y napakamakasalanan. Hindi ko mabilang ang aking kasalanan. Isang buntun ng kasalanan. Ako'y isang makasalanan. Sinabi ni Apostol Pablo na ako ang pangunahin sa mga ito. Si John Bunyan, na sumulat ng Pilgrim's Progress ay sinabi, Diyos, ako ang pangunahin sa mga makasalanan, hindi lamang isang makasalanan. Ako ang pangunahin sa mga makasalanan na mauhulog sa kailaliman ng impyerno. Subalit, mahabag ka sa akin. Ang maniningil ng buwis ay maaring humingi ng habag sa kanya. Kapag ang isang taong nakapatay ng isang daang katao at nagsisi sa krimen na may tunay na pagsisisi, maari siyang humingi ng habag sa kanya. Kahit na hindi siya makahingi ng legal consideration, pakiusap, mahabag ka sa akin. Ang Diyos ang nagdala sa atin uh, sa langit sa pamagitan ng kaligtasan. Ang biyaya na nahabag sa makasalanan, na pupunta sa lawa ng impyerno. Ngunit ang Diyos palibas, ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging nung tayo'y mga patay sa pamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo sa pamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Ang kaunawaan o ang kaawaan ay pag-ibig ng Diyos. Ang Diyos ay nahabag sa lahat ng tao dahil hindi niya nais na ang sinumang makasalanan ay mapahamak at kung paano ang maniningil ng buwis ay inaring ganap na naog patungo sa kanyang bahay ang taong ito at na inaring ganap sa halip na ang isa. Kagaya ng nasusulat na ito, noong ang pag-iisip natin ay naging katulad nito, Nung naunawaan natin na tayo'y teribling mga makasalanan at ang ating katwiran ay hindi makakapag-akay sa atin tungo sa Diyos at nung tayo nang tunay natin ninais na maligtas ang ating puso ay naging gaya ng mabuting lupa. Kaya naman, kung titingnan natin doon sa talata na ating binasa, sinabi ko sa inyo na nao patungo sa kanya ang sa kanyang bahay ang taong ito na inaring ganap sa halip ng isa sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay ibababa ngunit ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay itataas. Ngayon, ganito nahulog ang butil sa lupa at naging isang usbong at naging hitik sa butil at ang tipuni ng maghasik ang mga bunga at inilagay sa kamalik. Tinatawag natin itong tatlong yugto ng kaligtasan na siyang tatlong hakbang ng kaligtasan. Nagpapahayag ito na ang taong dating nararapat mapunta sa impyerno ay makakapunta na sa langit sa tatlong yugto. Nagulat po ako nung nakita ko ang mga salitang ito. Ipiniliwanag ni Jesus ito ng detalyado ngunit maraming mga tao ang hindi uh, masabi ang pagkakaiba. May mga libro kung paano ito ipaliwanag ngunit walang malinaw na nagpapaliwanag. Hindi ko alam kung bakit hindi nila ito mahanap. Ang Panginoon ay nagsalita ng tatlong mahalagang bagay dito. Sinabi niya rito na ang lupa ang nagpapasibol una ang usbong. Ang usbong ay ang panimula ng buhay at ang uhay naman ay ang paglago ng buhay ang buhay ay lumalago kapag ito ay nagsimula na. Lumalago. Pagkatapos ay ang uhay na hitik sa butil. Ito ang bunga ng buhay. May tatlong yugto ng kaligtasan. Dapat natin itong maunawaan ng detalyado. At kung papaano tayo naligtas at umusbong, dapat din naman tayong lumago ng normal gawain ng Diyos ang pagpapalago sa atin at pagpasok sa karian ng Diyos. Biyaya ng Diyos na tayo ay naligtas, na ang pananampalataya natin ay lumalago. At biyaya din ng Diyos na tayo ay makakapunta sa langit. Kapag tayo ay mananatili sa pag-ibig ng Diyos, sa kanyang biyaya at kapangyarihan, ang Diyos ay magpapatuloy sa kanyang gawain. Kaya, ang usbo ito ay kumakatawan sa buhay. Ang panimulang buhay sa Diyos. Maaring pamilyar na kayo rito sa Efeso chapter 2 verse 8. Sinasabi dito sa Efeso chapter 2 verse 8 sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa pamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Nung una, nung una ko naunawaan ang biyaya ng Diyos, naunawaan ko ito at sinampalatayanan. Ang mga taong umuusig sa akin ay nagsasabing, Oh, sapat na ang sampalatayanan si Jesus. Ngayon, ano ang kailangan ko pang maunawaan? Napakaraming salita sa Biblia ang nagsasabing na naunawaan at nalaman mo. Katulad ng nasusulat sa Mateo chapter 13 verse 23, ang napahasik naman sa mabuting lupa ay iyong nakikinig ng salita at inuunawa ito. Sa Colossus chapter 1 verse 6 ay gayon din naman sa inyo mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Napakaraming salita ang patungkol sa maunawaan at nalaman ito ay nakasulat sa Biblia, tama? Kung hindi mo ito mauunawaan, walang kabuluhan ito. Ang pananampalataya ng hindi naman naunawaan, ito ay teorya at kaalaman lamang. Inuunawa ang pag-ibig ng Diyos at kanyang biyaya na ibinigay ng walang bayad. Naunawaan natin ang biyaya at tayo ay naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Ito ay naisagawa kaagad. Ito ay nangyayari sa sandaling panahon lamang. Tayo ay ipinanganak kagad ng panahong ang katawan natin ay nailuwal. Gayunman, hindi natin inaabot, hindi naman hindi naman inaabot ng buwan o taon kapag tayo ay iniluwal. Tayo ay naipanganak sa sandaling panahon. Ang maligtas ay karanasan na nangyayari sa sandaling panahon lamang. Ang katagang silang mga naligtas na ay present perfect tense. Nasusulat, kayo'y naligtas sa pamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Gayunman, ang regalo ay binayaran na ng nagbigay. At kapag tinanggap na ito, uh, tatanggapin lang. Magiging matagal ba ang pagtanggap niya? ang nagbibigay ay naghahanda ng pera sa mahabang oras at sari-saring proseso ngunit ang tumatanggap ay magsasabi lamang ng salamat at tatanggapin ang kaloob. Kaya iyon ay nangyari sa sandaling panahon. Gayun din naman ang kaligtasan. Ito'y naisagawa na noon. Kaya pwede na tayo umawit ng tulad nito. I have gained salvation by relying on Jesus on both comfort and eternal life from God. Hindi sa ito ay kukunin natin. Kung hindi, ito ay ibinigay sa atin. Ito ay hindi sa ating mga gawa. Hindi sa ating pagsisikap. Ito ay hindi galing sa atin. Ito ay regalo ng Diyos. Kaya pwedeng sabihin na, Diyos salamat at tanggapin ito. Kaya nga, nakasulat sa past perfect tense, ang katagang kayo'y naligtas. Sinasabi ng ibang tao, Diyos, iligtas mo ulit ako sa sandaling ito. Ano Hihingin ba ulit ng kaligtasan kapag board ka na? Hindi. Isang beses lamang. Ang mahalaga ay nakuha mo ba ito o hindi. Kung sigurado kang natanggap mo na ito, isang beses lamang at tapos na. At ang kaligtasan, ang paraan upang matanggap ang biyaya ng Diyos na ibinigay ng walang bayad ay sa pamagitan ng pananampalataya, hindi ba? Ipinanganak ng minsan ng ating katawan at ipinanganak naman tayo muli nung tayo ay maligtas bilang mga anak ng Diyos. Kaya dalawa. Kaya sinasabing na ipanganak na muli. Ang salitang born again ay nangangahulagang ipanganak ng una sa laman at ipinanganak na muli sa espiritu. Malibang ang isang tao ipinanganak na muli ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Hindi lamang makikita ang kaharian ng Diyos kundi meron din siyang karapatang makapasok sa kaharian ng Diyos kung siya ay naligtas na. Sa Santiago 1.18, alinsunod sa kanyang sariling kalooban, tayo ay ipinanganak niya sa pamagitan ng salita ng katotohanan upang tayo ay maging isang uri ng mga unang bunga ng kanyang mga nilalang. Niligtas niya tayo sa pamagitan ng salita at ipinanganak tayo bilang mga anak ng Diyos. Well, nakakamangha po ito ang tagapagligtas ay nagtungo sa langit pagkatapos na siya ay mamatay. Nagtitiwala ako doon. At ito ang ikalawa, ang uhay. Nasabi ko, ito ay ang paglago ng buhay. Ngayon ay ang kaligtasan ay ang maipanganak bilang anak ng Diyos. At siyang naipanganak na ay nararapat na lumago. Ang pananampalataya ay lumalago. Kaya nga sinasabi sa Filipos chapter 2 verse 12, buksan natin po ito sa Filipos chapter 2 verse 12. Filipos chapter 2 verse 12. Filipos chapter 2 verse 12 Kaya nga mga minamahal ko, kung paanong lagi ninyo akong sinusunod, hindi lamang sarapan ko. Kundi higit ngayon na ako ay hindi ninyo kasama, ay isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Kung titingnan natin sa mga gawa chapter 16, si Apostol Pablo ay nagtungo sa Filipos at nangaral doon. Si Lydia, isang mga ngalakal ng telang kulay ubi, ay ang unang naligtas mula sa sambahayanan ni Lydia, ang Ebanghelyo sa Filipos ay ipinangaral at iyon ay naging panimula ng Iglesia ng Filipos, kaya ang Iglesia ng Filipos ay naitatag. Hindi lamang naligtas ang mga banal sa Filipos, kundi sila ay naging isa at nagpatuloy sa pananalangin kay Apostol Pablo saan man siya magpunta. At sa pamagitan ni Efra dito ay nagpatuloy uh, silang Uh, nakakapakinig kung paano nakakapangaral si Pablo at kung ano ang kahirapan ang meron siya. At patuloy nilang tinulungan si Apostol Pablo. Tinutulungan nila hindi lamang sa panalangin kundi pati sa material na pangangailangan. At nung ginawa ang sulat na ito sa Pilipos, si Apostol Pablo noon ay nasa bilangguan sa Roma. Nagpatuloy siyang mag-evangelize kahit siya ay nasa bilangguan sa loob ng dalawang taon sa Roma. Itong sulat para sa mga taga-Pilipos ay sulat na ipinadala niya para sa mga banal sa Pilipos habang siya ay nakabilanggo doon sa kulungan sa Roma. At ang salitang ito ay isinulat para sa atin din naman. Kaya nga mga minamahal ko, ito ang mga salita para sa mga liktas, hindi lamang sarapan ko. Sa sandaling panahon ay nanatili si Pablo sa Pilipos nangaral aral ng Ebanghelyo at nakipagfellowship sa kanila kundi higit ngayon na hindi ninyo, uh, ako'y hindi ninyo kasama, sapagkat nabilanggo na siya sa Roma sa malayong lugar. Isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Ang mga salitang ito ay para sa mga ligtas. Gayunman, may mga taong hindi naiintindihan ang salitang ito at nagsasabi, Oo, oh, oh. sinasabi dito na kailangan kong magsagawa ng sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Kung gayon, paano ko masasabing ligtas na ako? Sa una, ay niisip nilang sila ay ligtas na. Ngunit dahil sa mga salitang, kung paanong lagi ninyo akong sinusunod, isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Iniisip nila na parang may kakaiba. Dahil sa hindi nila alam ang Biblia, tiniisip nila marahil ang kaligtasan ko ay hindi perpekto kaya kailangan ko pang gumawa para sa aking kaligtasan. Gagastusin mo ba ang iyong pera ng mabuti? Ang salita bang ito ay para sa taong may pera? O para sa taong walang pera? Walang kabuluhan na sabihin ang mga salitang ito sa mga taong walang pera. Kung nagbigay tayo ng pera, sasabihin natin, huwag mong gastusin ng walang ingat ang perang ito, ha? Kailangan mong gastusin yan ng tama. Sinasabi rin natin, ingatan mo ang sarili mo para maging malusog ka ito'y para sa taong nabubuhay pa. Hindi natin ito pwedeng sabihin doon sa mga patay na. Para sa mga taong ligtas na sinasabi ng Pibliya, isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Siyempre, hindi ito nangangulogan na kailangan nating gawing sakdal ang ating kaligtasan dahil hindi pa sakdal ang kaligtasan na natanggap natin. Hindi po ganun. Ang kaligtasan na natanggap natin ay sakdal. Ang kaligtasan na natanggap natin ay ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Kaya nga doon sa unang Pedro chapter 1 verse 8 hanggang 9, hindi ninyo siya nakita gayo may inyong iniibig bagaman ngayon ay hindi ninyo siya nakikita gayon may inyong sinasampalatayanan at kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipalawanag at puspos ng kalwalatian na inyong tinanggap ang bunga ng inyong pananampalataya ang kaligtasan ng inyong kaluluwa. Dahil sa tayo ay ligtas na, tayo ay nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kalwalatian. Ang tao, na uh, ang mga tao sa sandibutan ay nagagalak kapag sila ay umayaman at sila ay nagmamalaki sa tuwing sila ay nakakaapak uh, sa mataas na dako at tuwing sila ay nasisiyan sa mundo. Ngunit ang mga ito ay wala para sa atin. Sa sandaling panahon, ang lahat ng mga iyon ay lilipa rin tulad ng ipa. Sa pamagitan makita na napakadakilang biyaya at pag-ibig ng Diyos ang ating kaluluwang nararapat sa pagkawasak ay naligtas at tumanggap ng buhay na walang hanggan. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan at kailanman hindi sila mapapahama at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang kaligtasang natanggap natin ay buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan. Ito ay hindi maglalaho magpakailanman. Kung ang buhay na walang hanggan ay naglalaho, kung gayon hindi ito walang hanggan, buhay na walang hanggan kailanman hindi sila mapapahamak at hindi sila agawin ng sino man sa aking kamay, walang makakaagaw ng mga ito sa kamay ng Ama. Ang Panginoon at Ama ay nasa langit. Ang siyang nag-iingat ng buhay ng mga ligtas mula sa pagkawala. Ito ay upang matupad ang salitang sinasabi, sa mga ibinigay mo sa akin ay wala akong iwawala kahit isa. Walang sino man ang mawawala, kaya ang kaligtasan ay walang hanggan, ganap at matatag. May nagsasabing maaring mawala ang kaligtasan kahit na uh, mga ligtas na kung sila'y gagawa ng mali. Kahit na naunawaan na ni Uh, kahit na unawa na niya ang biyaya ng Diyos, mali po ang sinasabi niya. Dahil hindi niya nalalaman ang Biblia, kaya niya nasasabi yon Ang kaligtasan ng ating natanggap ay ganap at walang hanggan. Kaya isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Ano po ba ang ibig sabihin nito? Hindi nito ibig sabihin na dapat tayong matakot sa pagkawala ng kaligtasan ng ating mga kaluluwa, kundi Matapos nating maligtas, dapat tayong mabuhay ng nararapat gaya ng ligtas na tao hanggang sa pagharap natin sa Diyos. Ang ating mga kaluluwa ay naligtas ng minsan sa pananampalataya sa kanyang biyaya. Ito ay ganap na po na nakaraan. Gayunpaman, sa salitang ito, isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginig. Ito ay nagsisimula mula sa araw na tayo ay maligtas hanggang sa araw ng pagharap natin sa Panginoon. Isagawa nyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginig. Ito ay hindi ginagawa sa pamagitan ng pananampalataya kundi sa pamagitan ng palaging pagsunod ang sino mang tumanggap ng biyaya ng Diyos ay maliligtas. Matapos nating maligtas, mula ng araw na tayo ay maligtas hanggang sa araw na pumunta tayo sa Panginoon, dapat tayong gabayan ng Espiritu Santo at laging sumunod sa salita ng Diyos at sa kalooban ng Diyos. Isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Ito ang proseso ng paglago sa pananampalataya. Nang tayo ay isinilang, nagsimula na tayong lumaki at ang ating katawan mula ng araw na iyon. At kapag tayo ay lubos na lumaki na, hihinto na yung paglaki ng ating katawan. Ang ating physical na katawan ay hindi lumalaki ng walang hanggan. Ngunit kapag ito ay lumaki ng lubos at ito ay uh, hihinto na. Gaya ng psikoyatri, paano kung ang tao ay higit na mataas sa isang daang metro? Ang taas ng isang tao ay dapat huminto sa tamang sukat. Ngunit ang puso ng tao at pagkatao ay lumalago habang nabubuhay. Dapat silang lumago. Meron mga tao na may malaking katawan, ngunit napakaisip bata naman. Hindi dapat ganoon. Ito ay hindi normal. Kaya hindi dapat huminto ang paglago ng ating pagkatao. Dapat ito magpatuloy. Matapos na maligtas, tayo ay lumago, lumalago bilang mga anak ng Diyos. Hanggang saan po tayo dapat lumago? Dapat tayong lumago hanggang sa amabot si Kristo upang maabot si Yesus, Ito ay malayo pa po. Kaya kayo nga'y maging sakdal, kaya ng inyong ama sa langit na sakdal. Kaya nga'y uh, kaya ngay maging sakdal gaya ng inyong ama sa langit na sakdal. Ito ay tinatawag na kaligtasan ng pagkatao. Dahil binigyan tayo ng Diyos ng buhay ng kaligtasan, ang pagkatao ni Jesus, ang pagkatao ng Diyos, ay dapat maisakatuparan sa atin ng hikit at hikit pa. Kung ang isang makasalanan ay maligtas at pupunta sa langit kung, kung, sino talaga, kung sino siya, hindi po ba siya mahihiya? Tama po ba? Dapat siyang magbago ng paunti unti Ang kanyang pagkatao, kanyang pag-iisip at sa gayon, ang kanyang buhay ay mababago. Ang kanyang mga pananalita at kilos dapat nababago ng paunti-unti upang maging gaya ng isang ligtas na tao. Siyempre po, dapat po ganito yun. Kapag ang taong naligtas at nagsasalita ng walang ingat, kumikilos ng walang pag-iingat at gumagawa ng masasamang bagay gaya ng hindi ligtas, sasabihin ng mga tao, naligtas ka ba talaga? Talaga? Dapat mong ingatan ang iyong sarili. Dapat mananampalataya ka ng tama. Magaling ka magsinungaling. Ito ang sasabihin nila. Ang mga naligtas ay dapat mabago. At ito ay natutupad sa pamagitan ng biyaya ng Diyos at kapangyarihan ng Diyos. Sa oras na ang sanggol ay silang siya ay patuloy na bibigyan ng kanyang mga magulang ng lahat ng mga biyaya upang mapalaki siya ng malusog at mabuti. Kaya sa parehong paraan, matapos nating maligtas, binibigyan tayo ng Diyos ng lahat ng uri ng biyaya sa pamagitan ng biyaya ng Diyos, pag-ibig at kapangyarihan ng Espiritu Santo upang tayo ay lumago sa pananampalataya at mabuhay ng nararapat gaya ng anak ng Diyos sa natitira nating buhay. Ito ay kanyang ginagawa upang lumago ang ating pananampalataya kaya bago tayo maligtas, palagi tayong namumuhay sa isang makasalanang buhay laban sa Diyos. Naging kanyang mga kaaway at sumuway. Ngunit ngayon, sa kabaliktaran, tayo ay nabubuhay sa isang nararapat na buhay na sumusunod bilang anak ng Diyos. Kaya maaring itong tawaging ang paglago sa pananampalataya. Ito ay ipinahayag bilang kaligtasan ng pagkatao at kaligtasan ng buhay. Sa theology, ang mga bagay na unti-unting nagbabago ay ipinahayag na at papakabanal. Kaya doon sa Colossus chapter 1 verse 6 na dumating sa inyo gayon din naman kung paanong ito ay namumunga at lumalago sa buong sanlibutan ay gayon din naman sa inyo mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Hindi lamang ang mga banan sa Colossus kundi pati na rin ang mga taong ligtas sa buong mundo ay lumalago ng sama-sama. Meron pong ganitong proseso. Kaya doon sa ikalawang Thessalonica chapter 1 verse 3 sinasabi dito sapagkat ang inyong pananampalataya ay lumalagong lubha. Sa Lucas chapter 17 Kapag tayo ay naligtas ang ating pananampalataya ay kasinlaki ng binhi ng mustasa na inihasik sa lupa. Kung meron kayong pananampalataya na kasinlaki ng isang binhi ng mustasa. Ngunit ngayon kung paanong lumalago ang binhi ng mustasa ay gayon din naman ang ating pananampalataya. Ang ibig sabihin ay lumalago ang pananampalataya ay ang proseso ng paglago ng higit at higit pa na gaya ng isang ligtas at isang anak ng Diyos. Kapag ang isang sanggol ay isinilang, ngunit siya ay pareho pa rin pangalipas ang isang taon o limang taon, masisiyahan po ba ang magulang? Masaya ba ang magulang na magkaroon ng anak? Siyempre po, masaya sila at matapos niyang sinasabi niya ito na, wow, ang aking anak ay tumihaya na. Ang nakahigang sanggol at uh, dumalaki at tumitihaya. Pagkatapos, oh, ang aking anak ay gumagapang. Ang aking anak ay umuupo ng mag -isa. Kapag ang sanggol ay lumaki at tumayo na na mag habang nakahawak sa isang bagay at uh, nanginginig, sasabihin ng magulang, oh, ang aking anak ay tumatayo na mag -isa. Ang buong pamilya ay talaga namang magagala at sila naman po ay talagang papalakpak. Gayun din naman, kapag tayo ay naligtas, ang Diyos ay nagagalak din at ang lahat ng mga banal ay magagala. Kapag ang ating pananampalataya ay lumalago, nagagalak ang Diyos at ang lahat ay nagagalak. At kapag ang sanggol ay lumalago ng higit pa at kumakain ng mag-isa, wow, ang aking anak ay kumakain ng mag-isa. Hindi po natin nalalaman kung gaano kasaya ang magulang at kapag ang isang bata ay lumalaki ng higit pa, natututo siyang mahiya. Nalalaman niya kung ano ang gusto at hindi niya gusto. Nagiging mas maingat siya sa kanyang kilos at kapag siya ay lumaki ng higit pa, kumipilos siya ng maingat. At kapag siya ay lumaki pa ng kaunti, tutulungan niya na yung kanyang ama at ang kanyang ina. Habang nakikitang lumalaki ang bata ng mabuti at lugod ito sa kanyang magulang at paglaon, ang ilang ama ay ipinapangalan ang kanilang negosyo sa kanilang anak. Iyon ay mabuti. Sa gayon ding paraan, hindi natin nalalaman kung gaano kasaya ang Diyos kapag ang ating pananampalataya ay lumalago. Ngunit kung ang isang anak ay hindi lumalaki, nag-aalala ang buong pamilya. Sasabihin ng buong pamilya, okay oh, lang lalaki ang aking anak. Hindi, niya, hindi siya nakakapaglakad at nakakapagsalita pa. Nagaalala ang buong pamilya. Ang Diyos ay nagdadalamhati kapag ang ating pananampalataya ay hindi lumalago matapos nating maligtas. Siya ay nag-aalala. May isip din ng ating mga brother at sisters na naunang naligtas na ang brother at sister na iyon ay sinasabing ligtas na ngunit bakit hindi pa sila nagbabago? Sila ay malulungkot at nag sa loob-loob nila. Ligtas ba talaga ang brother na iyon? Ang ilan ay nagsasalita ng walang pag-iingat. Hindi niya nalalaman kung paano magibigan sa isa't isa, kung paano sumunod at kung ano ang mabuhay para sa Panginoon. At siya ay nabubuhay sa kanyang sariling paraan. Hindi niya ito dapat gawin. Sa unang Korento chapter 3 verse 1, si Apostol Pablo ay nagtungo sa Korento at nangaral at doon nagsimula ang iglesia ng Korento. Gayunpaman, ang mga iglesia ng Korento ay nakatanggap ng kaligtasan ngunit ang ilan sa kanila ay hindi paligtas. Hindi sila normal. Kundi tulad sa mga nakala, makalaman, tulad sa mga sanggol kay Kristo, Pinainom ko kayo ng gatas at hindi ng matigas na pagkain sapagkat hindi pa ninyo kaya ito. Hanggang ngayon ay hindi pa ninyo kaya sapagkat kayo ay makalaman pa. Sapagkat habang sa inyo'y may mga paninubogho at mga pagtatalo, hindi ba kayo'y makalaman at kayo'y lumalakad ayon sa pamantayan ng tao? Ang iglesia ng Korento ay naligtas sa sandaling panahon, ngunit sila ay naging mapagmalaki at uh, nagpapanggap na mga spiritual na. Ngunit sa mata ni Apostol Pablo, sila ay mga bata pa rin. Sila ay kumakain pa rin ng gatas at hindi ng matitigas na pagkain. Hindi nila kinakayang makinig ng may hirap na salita o magsalita ng may kaunting katapangan bilang mga krisyano. Ang ilan sa mga naligtas ay ganun. Ang bagong naligtas ay meron ng salitang kanyang kinakailangan nang siya ay ipinanganak. Ang sanggol ay dapat uminom ng gatas ng ina. Ang komposisyon ng gatas ng ina ay iba kapag ang sanggol ay kapapanganak pa lamang at makalipas ang isang daang araw at makalipas ang limang buwan. Nalalaman po ba ninyo kahit na parehong gatas ay magkaiba po yung sustansya nila? Ganun nga kahusay ang paglikha nito ng Diyos. Nagulat po ako na mabasa ako ito. Kapag gumagawa ng baby food, ang nilalaman ng baby food ay iba kapag lumalaki na ang bata. Tama po? Sapagkat kung hindi ay hindi ito matutunaw ng sanggol at hindi ito makakatulong sa kanya. Merong nagsasabi na siya ay matagal ng ligtas ngunit kung siya ay nakakarinig ng medyo mahirap na salita, hindi niya, uh, hindi niya ito kinakaya. Hindi niya naunawaan ang ibig sabihin ng mga salitang ito. Kaya nga kapag New Year's Retreat, maaring sabihin natin ang mga, sa mga naunang naligtas ang mga bagay na hindi natin madalas sinasabi upang maisabuhay ang higit na pagiging krisyano. Sinasabi nila na dapat tayong sumunod ng nararapat. Kaya ngayon, ang proseso ng paglago sa salitang iyon ay talagang mahalaga. Ang ibig sabihin ng mga salitang isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig ay ikaw ay naligtas. Ngunit dapat kang matakot na hindi pagsunod sa salita ng Diyos o ang mamuhay ayon sa iyong laman. Kaya sa ikalawang korento, chapter 7, verse 1, linisin natin ang ating mga sarili mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu na ginagawang sakdal ang kabanalan sa pagkatakot sa Diyos. Ibig sabihin na tayo ay dapat unti-unting nababago at maging banal gaya ng Diyos. Dapat tayong matakot sa paggawa ng mali, sa pagsasalita ng mali at pagkilos ng mali. At dapat tayong matakot na sa anumang ating maling sabihin o gawin ay makakapagpalungkot ito sa Diyos. Ang Espiritu Santo ay mapipighati at tayo ay magiging katisuran sa ating mga brothers at sisters. Kaya nga dun sa 1 Corinto chapter 10 verse 32, Huwag kayong maging katitisuran para sa mga Hujo o sa mga Grego o sa Iglesia ng Diyos. May tatlong uri ng tao, mga Hujong hindi uh, ligtas, kagaya ng mga Hintil, mga Grego at mga Iglesia ng Diyos. Ngunit dapat tayong maging maingat sa ating kilos kahit na sa mga taong di ligtas. Dahil kung ating gagawin ang mali, hindi natin sila may evangelize. Paliwanagin na inyo ang ng gayon ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao. Ang ilaw na ating natanggap sa Panginoon ay dapat paliwanagin sa kanila upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at walatiin nila ang inyong ama na nasa langit. Ang ibig sabihin ng mga salitang ito ay sila ay maligtas. Hayaan ninyong sabihin nila, oh, isa kang tunay na krisyano? Marami na akong nakitang peking kristyano, ngunit naiiba ka, tunay ka, paano mo mapapaniwala, napapaniwalaan ito? Lagi kayo maging handa na ipagtanggol sa bawat taong humihingi sa inyo ng katwiran ang tungkol sa pag-asang nasa inyo. Ninanais nila ito. Gusto ko rin malaman ang pinaniniwalaan mo. Talagang iniibig nila ang isa't isa hindi ba maaring sumama ako sa inyo? Ang gusto nilang malaman ay ang ating pananampalataya at gusto nilang magkaroon ng kaparehong pananampalataya. Ang ibig sabihin nito, sila ay maligtas. Kung ang krisyano ay may ginagawang masama o mali, hindi ito nakakatulong sa pag evangelize sa mga tao. Subukin mo muna ang iyong pananampalataya. Kahit subukan mong magsabi ng mabuti, isipin, iisipin nila na ikaw ay sinungaling. Ang lahat ng tao ay kayang magsabi ng kahit anong mabuti. Isipin ninyo ang mga politiko na lagi nagsasabi ng mabuti na hindi naman nila madalas na nagagawa. Nalalaman ng mga tao na sila, ay, ah, sila na naman ay nagsisinungaling. Ngunit hindi dapat ito gawin ng kristyano. Hindi tayo dapat maging mapagkunwari kung hindi maging tapat sa ating salita at sa ating pag-uugali gayon din, dapat tayong matakot na hindi maging tapat sa ating mga salita at pag-uugali. Kaya ang mga Krisyano ay dapat maging maingat kapag nagsasalita at tuwing may ginagawa dahil maari silang makasira ng kalwalatian ng Diyos sa mga tao, sa mga brothers at sisters. Hindi mo maaring sabihin ang anumang gusto mong sabihin sa mga tao na nasa iglesia dahil hindi lahat ay ligtas o perfectly mature. Dapat nating ala, alagaan ng isa't isa kagaya ng pagkibig sa atin ng Diyos. Dapat tayong magkaroon ng habag sa isa't isa, kagaya ng ginawa ng Diyos sa atin. Dapat nating panghawakan at isipin na mas mataas ang iba. Tinanggap ang kahinaan at tinutulungan ng isa't isa, kagaya ng ginawa ng Panginoon. Ang iyong buhay pananampalataya ay dapat maging maingat na may takot sa Diyos. Mamuhay kayo na may takot sa panahon ng inyong pangingibang bayan. Ang pamumuhay sa mundong ito ay lilipas din. Hindi ito permanenteng lugar para mabuhay. Dapat tayong maging maingat sa ating mga salita at pag-uugali. Iniisip ang araw na tayo ay tatayo sa harapan ng Panginoon dahil tayo ay hukuman sa pamagitan ng mga ito. Ang pag-iingat ay ang pagkatakot. Kailangan nating isagawa ang ating kaligtasan na may takot na nangangahulugang ang ating puso at pag-ugali ay dapat na unti-unting maging tulad ng sa Panginoon. Isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Kaya sa Filipos chapter 1 verse 27, ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo. Gayun din, sinasabi ng Biblia na dapat tayo mabuhay bilang mga mamamayan ng Diyos sa langit. Kahit na tayo ay nakatira ngayon sa mundo, tayo ay nararapat sa langit. Hindi tayo maaring kumilos ng gaya ng mga taong nararapat sa impyerno, ngunit kumilos gaya ng mga taong ng Diyos. Paano natin ito magagawa? Maari tayo unti-unti na kumilos gaya ng mga taong ng Diyos. Hindi hinihingi ng Panginoon ang anuman sa atin na hindi natin kayang gawin. Tingnan po natin, unang Pedro chapter 2 verse 2. Unang Pedro chapter 2 verse 2, pabasahin ko po o basahin po natin. Gaya ng mga sanggol na bagong silang ay mitiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas upang sa pamagitan nito ay lumago kayo tungo sa kaligtasan. Gaya ng mga sanggol na bagong silang, ang bagong silang na sanggol ay hindi naghahanap ng sigarilyo, alak o pera. Hindi ba? Ang gusto niya lamang ay ang gatas ng ina. I can stop thinking as a newborn baby looks for some milk All the time. Ano ang hindi maalis sa isipan? Ito po yung salita. Ang malinis at banal na gatas ay ang salita ng Diyos. Pagkatapos maligtas ng mga tao, sila ay naging mga bagong silang na sanggol. Bago ako maligtas, ang pagbabasa ng Biblia ay nakakabagot po. Kaya sinubukan ko po ito, nabasahin. Nabasa ko po yung bagong tipa ng 15, times at ang lumang tipan ay mahigit sa 30 times bago ako naligtas. Gusto kong mabasa ang Biblia na maraming beses hanggang maari pero lubhang nahirapan po ako. Kapag dumarating ang unang araw ng bawat buwan, sinasabi ko, okay, sisimulan ko pong basahin ang Biblia sa Mateo chapter 1. Tapos ito ay nakasulat ang aklat sa ng lahi ni Hesukristo ang anak ni David na anak ni Abraham naging anak ni Abraham si Isaac naging anak ni Isaac si Jacob si Judah at ang mga kapatid nito naging anak ni Judah kay Tamar si Perez si Sarah, ang anak ni Perez at naging anak ni Hezron si Aram naging anak ni Aram si Aminadab, naging anak ni Aminadab, si Nashon at naging anak ni Nashon si Salmon Naging anak ni Jesse si Haring David at naging anak ni Haring David ang asawa ni Urias si Solomon, naging anak ni Solomon si Rehoboam, naging anak ni Rehoboam si Abias, naging anak ni Abias si Asaph. Ito yung bahagi kung saan natutukoy ito, ito sa talaan ng lahi. Mahirap po pagkatapos sasabihin ko okay bilangin ko na lang o titingnan ko na lang ito pagkatapos kong basahin ang lahat ng mga verses pero ang Mateo chapter 1 ay napakalaga bakit? Nabasa ninyo na po ba ang aklat ng mga lectures tungkol sa Mateo? Tinanong ko kung ilang aklat na ang natitira. Mayroon pa daw 3,000 aklat uh, Palamang pa lamang yung nabibenta, ngunit 3,000 aklat pa ang na-order. Wala po kayong ideya kung gaano kahalaga ang chapter 1 ng Mateo. Hindi ito ganun kadali at hindi iyon nandoon nang walang kadahilanan. Ang pagbabasa ng Biblia ay hindi madali dahil ito ay mahirap intindihin. Ngunit pagkatapos ng makamta ng kaligtasan, ito ay mas matamis kaysa pulot. Ngunit ito ay hindi palaging ganito. Ibig kong sabihin, kung ikaw ay uh, kakaligtas pa lamang, hindi mo masyado, hindi, huwag mo masyadong pilitin ang inyong sarili na magbasa ng Biblia, lalo na ang may hirap na bahagi. Kaya't una, subukan ninyong basahin ang Genesis at ang Ecclesiastes. Oo, dapat ninyo ring basahin ang Kawikaan araw-araw dahil meron itong 31 na chapters. Sa uh, sa bagong tipan, magsimula namang magbasa ng Juan pagkatapos ang Roma at Mateo. So baka ninyong basahin ang aklat at sa tingin ninyo na makakaya ninyo. Ito ay parang bata na sumusubok ng pagkain na kinakain ng mga matatanda sa kanya at kanyang tunawin ang kanyang kanya, ng kanyang katawan. Dapat siyang humanap ng anuman na kayang tunawin ng kanyang katawan. Kapag susubukan niyang kumain ng lahat ng mga nasa buffet, maaring madali siyang mapahama dapat kang kumain ng kaya mo lamang at pakalipas ng ilang oras ng pagdadigest ay subukan naman ng ibang pagkain. Pagkatapos ang makuha ang kaligtasan, inibig mo ang salita ng Diyos. Ngunit hindi ibig sabihin nito na kaya mo nang maintindihan ang bawat salita. Habang nagbabasa tayo ng Biblia, mayroong mga bagay na hindi natin maintindihan. Kung mayroong hindi maintindihan, hayaan mo lang, lagpasan mo ito dahil sa pamagitan ng mga sermon ay matututunan mo ito. At sa katunayan, ito ang nagpapasaya sa iyo kapag ikaw ay palaging nagpapasalamat at masaya kahit na ang sermon ay tumatalakay sa magkakaparehong nilalaman. Sa kabilang banda, sinasabi ng ibang tao, si pastor palagi na lamang nagsasalita sa mga parehong bagay. Mukhang alam na niya ang lahat tungkol sa Biblia, ngunit hindi. Alam niyo yung, te, yung, yung himno na, na sinasabi, Tell me the old old story of Jesus and His love. Kapag mayroong Bible seminar, ang mga tao na naunang naligtas ay napakinggan na ang ebanghelyo ng daan-daang -daang beses, ngunit nararamdaman pa rin nila ito na bago at nagpapasalamat. Ito ay parang pagkain mo araw-araw upang mabuhay. Nababagot naman po yung iba sa pagkain. Nakikinig tayo pare ng parehong mga salita at kapag ikaw ay uh, malantad sa anumang ba bago, ito ay maaring maging problema. May mali dito kapag ang araw ay sumikat sa hilaga na dapat ay sumikat sa silangan. May isang tao nagsabi na matapos niyang uh, mabasa ang Biblia, ay wala siyang natutunan ng kahit anuman. Kaya gusto niya ng bakong Biblia hindi ito maari. Marami pang mga bagay na hindi ko maunawaan sa Biblia. Hinahayaan ko lamang ito ng gayon hanggang sa ngayon. Ang aking mga natutunan hanggang sa ngayon ay sapat upang makasunod hanggang sa dulo ng aking buhay. Gaya ng sanggol na bagong silang ay mitiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas. Nangangahulugan na ang salita ng Diyos. Meron akong maraming mga aklat sa aking opisina at wala akong sapat na oras para basahin ang lahat. Minsan, nagbukas po ako ng isa, walang bagong bagay na natutunan. At merong mali minsan. Ang Biblia ang pinakamagalik. Maitinin ang malinis na espiritwal na gatas upang sa pamagitan nito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan. Ang buhay ng kaligtasan ang lumago. Ang ating karakter ay nagbabago. Ang ating puso ay nagbabago at ang ating buhay ay unti-unting nagbabago. Kapag ikaw ay lumago pagkatapos ng ilang taon, iyon ay magiging talagang kakaiba mula sa dating pagkatao. Kailan ako nagbago ng ganito? Ito ay lumalago ng mabilis. Tignan ninyo ang sanggol na lumalaki. Ang bata na dating makulit ay lumalaki at nagsasab nagsasabi na ikakasal na siya sila ay nagiging nanay at tatay. Mula nang tayo ay naligtas, dapat tayong magbago. Sa unang Korinto chapter 13 verse 11, Nang ako'y bata pa, nagsasalita akong gaya ng bata. Nag-iisip akong gaya ng bata. Nangangatwiran akong gaya ng bata. Ngayon, ganap na ang aking pagkatao at iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Ngayon, pakiusap, kailangan natin maging ganap. Hanggang kailan kakikilos ng gaya ng bata? Paano kakikilos kung ikaw ay lumago na? Hindi ito lumalago sa pamagitan ng kanyang sarili. Kung patuloy nating makukuha ang kailangan natin, marahang mag-ehersisyo at manatiling aktibo, tayo po ay lulusog. Gayun din, natututunan natin ang salita at sumusunod ng naayon sa ating natututunan at kapag tayo ay sumunod, mas naunawaan natin habang tayo ay sumusunod at sumusunod tayo ng higit habang naunawaan natin ito. Kayon din, tayo ay higit na nagiging sakdal na gaya ni Kristo. Alam ninyo ba ito? Kailangan nating lumago at magpatuloy. Kaya't lumago at maging gaya ni Kristo. Ang lumago sa kaligtasan ay tumutukoy sa sakdal na kaligtasan, ang proseso ng unti-unting pagkamit ng pagbabago sa ating puso at buhay. Dapat tayong lumago gaya nito. Ngayon, kailangan natin ang proseso ng paglago. Pagkatapos nito, ito ay magiging hitik na butil. Ngunit kapag hinug na ang mga bunga, agad kinukuha ang karit. Ngayon, kapag ito ay hinug na, kukunin mo ito. Ngayon, ito ang bunga ng buhay. Bunga. Ngayon, ang proseso kung saan unti-unting nakukuha ang pagbabago ay hanggang sa araw bago tayo pumunta sa Panginoon. At mayroong magkaiba kaligtasan upang maligtas sa dulo. Tingnan natin po sa Hebreo chapter 9. Hebreo chapter 9. Hebreo chapter 9 verse 28. Hebreo chapter 9 verse 28. Basahin natin ito ng sabay-sabay. Ay gayon din naman si Kristo na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami ay nag Magpapakita sa ikalawang pagkakataon hindi upang harapin ang kasalanan kundi upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya. Inihandog ni Jesus ang Kanyang sarili bilang handog pang kasalanan ng minsan para pasanin ang kasalanan ng maraming tao ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon hindi upang harapin ang kasalanan kundi upang iligtas sa mga sabik na naghihintay sa kanya. Mayroong kaligtasan na ibibigay sa atin sa kanyang pagpapakita sa ikalawang pagkakataon kapag siya'y dumating upang dalhin tayo sa kaligtasan. At siya ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon. Hindi upang Uh, harapin ang kasalanan kundi upang iligtas sa mga sabik na naghihintay sa kanya. Sila ang mga taong nagnanais sa pagdating ng Panginoon, hindi upang harapin ang kasalanan. Sila ay ang mga ligtas na tao. Ang tao na naligtas, sumusunod sa iglesia at nasasabik sa pagdating ng Panginoon habang nabubuhay sa pananampalataya. Ang ligtas na tao ay hindi nagnanais na maging mayaman gaya ng sasanlibutan o anuman. Hindi nila hinahabol ang kayamanan, dangal at otoridad sa mundong ito. Ito ay walang kabuluhan. Ito ay mga laruan na pinaglalaruan. Nainggit ba ang matanda sa laruan ng bata dapat nilang hayaan na laruin ito ng mga bata. Tayo mga Kristiyano ay nananabik. Tingnan po natin sa Romans chapter 8. Taga Roma chapter 8 verse 23. Basahin po natin Roma chapter 8 verse 23. At hindi lamang sang nilikha, kundi pati naman tayo na mayroong mga unang bunga ng espiritu na tayo na may dumaraing din sa ating mga sarili sa masidhing paghihintay ng pagkukupkop ang pagtubos sa ating katawan. Ang unang hinog na bunga ng Espiritu Santo, ito ay ang buhay ng Panginoon. Tinanggap. Pareho lang ito ng naligtas na ako. Meron na akong buhay na walang hanggan. Natanggap ko ang Espiritu Santo. Ngunit bakit tayo dumara dumaraing? Na tayo rin na may dumaraing. Kahit ligtas na tayo, labis pa rin nahihirapan ang katawan natin. May mga pagkakataon na papagod tayo, nakakasakit, kung minsan nababalisa at hindi pa lubusang nababago. Kaya kung may pagkakataon, ay nagagawa pa rin nating magkasala at magalit sa mga kapatid. Ito ang hindi pa tuluyang nawawala sa atin. May mga kapighatian, pag-uusig at mga pagdurusa habang nasa laman. Kaya mayroong pananabik sa loob sa ano po tayo naghihintay? Sa mesidhing paghihintay ng pagkukupkup at pagtubo sa ating katawan. Ang ating mga kaluluwa ay kinukup na ng kinukup na ng Diyos. Kinukup na ito na hindi uh, na hindi siya anak noon, ngunit ngayon ay naging mga anak na. Ang ating mga katawan, ang ating katawan ay hindi pa naliligtas na naging sa pagtubos ng katawan, sa pagtubos ng katawan kailan? Kapag dumating na ang Panginoon. Ang ganap na kaligtasan sa ikalawang pagdating ng Panginoon magiging maging ang pagtubos sa ating katawan. Tingnan natin, Filipos chapter 3 verse 20 hanggang 21. Filipos chapter 3 verse 20 hanggang 21 sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit mula roon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Heso Kristo na siyang magbabago ng ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kalwalhatian ayon sa kapangyarihan na kumikilo sa kanya upang maipailalim sa kanyang sarili ang lahat ng mga bagay. Ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Ngayon, ang taong ligtas ay buong nagmamalaking mamamayan ng langit siya ay mamamayan ng langit. Ang kaharian ng Diyos ay ang aking bayan, kaya ang ating pagkamamamayan ay nasa langit mula roon. Sa langit, iyon ang bayan ng Panginoon, ang Panginoon na nagligtas sa atin. Kaya sa muling pagdating ng Panginoon, siya ay darating upang dalhin tayo sa bayan na iyon. Mula roon ay hinihintay natin ang tagapagligtas. Ang kaligtasan ito ay kaligtasan kung saan ang patay ay mabubuhay sa hindi nasisirang katawan at ang mga buhay ay babaguhin gaya ng Panginoon. Sila ay babaguhin sa isang espiritual na katawan gaya ng sa Panginoon. Isang malwalhating katawan at banal na katawan. Pagkatapos ay kukunin niya tayo. Mula roon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Heso Kristo. Ito ang kaligtasan na magdadala sa atin sa langit ayon sa kapangyarihan na kumikilos sa kanya upang maipailalim sa kanyang sarili ang lahat ng mga bagay. Sa pamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon ay lumika ang lahat ng mga bagay at upang pasakop sila ayon sa kanyang kalooban na siyang magbabago sa ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kalwalhatian. Ang katawan natin ay mahina at hamak. Kaya babaguhin ng Panginoon ang ating katawan at ito'y maluwalhating katawan. Kaya nga sabi ng isang himno, kahit na may isang kakaibang ulap na nakalutang sa himpapawid ay darating ang Panginoon. Ang Panginoon na, naka, na nga kung darating ay darating. Kailan ka darating? Naghihintay din po ba kayo? Oo gustong gusto ko nang dumating sa lalong madaling panahon ng Panginoon. Umaasa ako na mapunta na doon sa lalong madaling panahon. Pero sa kabilang banda, kapag naalala ko ang isang tao na hindi paligtas, nasasabi ko, ah, anong gagawin ko kung makapunta nga ako sa langit pero maiiwan naman ang taong ito? Gaya po nito, hindi na sila magkakaroon po ng pagkakataon. Huwag ka pa munang dumating Panginoon Nagpapagal tayo ng husto para ma-evangelize yung mga tao na hindi paligtas at nagtayo pa nga tayo ng mas malaking retreat center, tama po ba? Kaya nakakalungkot na iiwan na natin ito at pupunta na sa langit. Gumagawa po kami ng husto at naghahanda para sa world mission. Pakiusap, maghintay ka po ng kaunti Panginoon. Sa totoo lang, meron po akong ganitong puso. Marahil, ah uh, lahat kayo ay meron ding ganitong pag-iisip. paman, ang pagdating ni Jesus ay ang pinakamalapit nating pag-asa o pinakamalaking pag-asa sa isang saglit, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trompeta sapagkat ang trompeta ay tutunog at ang mga patay na nabubuhay na walang pagkasira at tayo'y babaguhin. Tingnan po natin sa 1 Thessalonica chapter 4 verse 16 hanggang 17. Unang Thessalonica chapter 4 verse 16 hanggang 17. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos at ang namatay kay Kristo ay babangon muna. Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay agawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ng Panginoon sa papawiri at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakilanman. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos. Kaya tinatawag itong rapture sa papawirin. Pag trompeta ay hinipan at sumapit ang wakas, tayo'y dadalhin sa dakong marila. Pag tinawag ang ngala ng lahat ng naligtas, taroon ako at tutugon agad. Kaya Hinihintay natin ang araw ng pagdating ng Panginoon. Ipinangako ni Jesus na kapag nakita ninyong nangyayari ang mga bagay nito, alam ninyong iyon ay malapit na, nasa mga pintuan na. Ngayon na ito, sa ating salinlahi, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit. At ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Abang mga namatay pagkatapos ng kaligtasan ay nasa paraiso at ang kanilang mga katawan ay nasa libingan. At sinabi sa Juan chapter 5 verse 28 hanggang 29, dumarating ang oras na ang lahat ng nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig at magsisilabas ang mga gumagawa ng mabuti ay tutungo sa pagkabuhay na muli sa buhay at ang mga gumagawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Ang mga gumagawa ng mabuti dahil sila ay ang mga born again ay tutungo sa buhay. Ang mga naunang namatay na kristyano ay muling mabubuhay. Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitiraya agawin kasama nila sa ulap upang salubungin ng Panginoon sa papawirin at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakilanman. Maging sa araw na ito, kapag dumating man ang Panginoon, ang mga kristyano ay biglang babaguhin. Biglaan! Dalawang tao ang nagtatrabaho sa bukid, ang isa'y kukunin, ang isa'y iiwan. Dalawang babae ang nagtatrabaho sa gilingan, naghahanda ng agahan o hapunan. Ang ligtas ay kukunin. Ang mga hindi ligtas ay itatapon man. Dahil ang araw kung kailan muling darating ang Panginoon ay napakalapit na. Kaya kung hindi ka pa sigurado sa iyong pananampalataya ay dapat mo itong siguraduhin. Kung meron kang anumang pagdududa sa iyong pananampalataya, sabihin mo ito ng tapat. Ibigin mo ang salita at patuloy na makinig ng Ebanghelyo. Kung gayon, handa ka na ba talaga na makatagpo ang Panginoon? Tayo ay tatayo sa harapan ng Diyos at hahatulan ayon sa kung paano tayo namuhay sa ating Christian life. Handa na ba talaga kayo? Sa Roma chapter 13 verse 11 hanggang 13, ngayon ay higit na malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa noong tayo sumasampalataya noong una. Malalim na ang gabi at ang araw ay malapit na. Kaya't iwaksi na natin ang gawain ng kadiliman ng ating isakbit, ang sandata ng liwanag. Iwaksi na natin ang ating pagiging masuwayin, ng ating uh, at maging gaya ng mga anak ng Diyos. Sa pagharap natin sa Panginoon, ay dapat wala tayong anumang ikahiya. Magkaroon ng papuri sa lahat mula sa Diyos sa araw na iyon. Magkaroon ng papuri at pagsaway. Ikaw na masama at tamad na alipin, o sasabihin ba sa iyo na magaling, mabuti at tapat na alipin? Papuri o pagsaway? Wala na po tayong oras. Ngayon, sa tingin ko po ay dapat nating tapusin ng maayos ang ating Christian life. Kung hindi, mapapahiya tayo. Kaya dapat nating asamin ang araw na tatayo tayo sa harapan ng Panginoon. Kaya na sinasabi sa unang Pedro chapter 4 verse 2 upang hindi tayo Upang hindi na kayo mamuhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa masasamang pagnanasa ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Doon sa um, sinabi rin, ang nalalabing natin panahon ay maikli na lamang. Kaya huwag na tayong mamuhay pa sa pagnanasa. Huwag nang mabuhay para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Ano mang ipinapamuhay natin ayon sa laman ay dapat nating wakasan ngayon. Gayon man, ayon sa kalooban ng Diyos. Nabubuhay tayo sa Panginoon at namamatay tayo para sa Panginoon. Lahat ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Gaya ng kandila na natutunaw, ito po ang pinaka hinihiling ko, ang mabuhay ng mabuti at pumunta sa Panginoon. Kaya ngayon, malapit na ang muling pagdating ng Panginoon, ang araw kung kailan babaguhin tayo tungo sa isang banal at maluwalhating katawan gaya ng Panginoon kaya kayo nga maging sakdal gaya ng inyong Ama sa langit na sakdal at sa unang Pedro chapter 1:13 Ilagak ninyo ang inyong pag-asa sa biyayang darating sa inyo kapag inihayag na si Yeso Kristo. Ano ba ang biyayang matatanggap ninyo pagdating ng Panginoon? Biyaya. Sinabi ng Biblia na ito man ay biyaya. Kahit kaunting bagay lamang ang ginawa natin para sa Panginoon, gayon man sasabihin ng Panginoon, magaling, mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Ang mga bagay na sinusunod natin ay maliliit lamang subalit ang ganti pa lang ibibigay ng Panginoon ay malaki. Ito man ay biyaya. May iba bang biyaya na ibibigay sa atin kapag dumating na ang Panginoon? Sinabi ng Biblia, asamin natin, kaya magsikap tayo mabuhay. Okay po ba? Isang nakakamanghang himala na tayo ay naligtas sa huling pagkakataon. At tiyak po na nabubuhay tayo sa panahon kung kailan ang muling pagdating ng Panginoon ay hindi na magtatagal at makakatagpo na natin ang Panginoon. Kaya nasasabi ka kong mabuhay ng mabuti at hinihintay ang ating Panginoon sa kanyang buling pagdating. o Umaasa po ako na ang bawat isa sa atin ay may ganong pananabik na makita ang ating Panginoon. Ngayon po'y manalangin na po tayo. Mahabagin naming Ama, Salamat po sa biyaya ng Diyos na nagligtas sa amin sa katapusan ng panahon na itinakda ng Diyos. At hinayaan kaming mabuhay na pinaglilingkuran ng Diyos sa loob ng iglesia kung saan kumikilos ang Panginoon. Ipinapangaral ang Ebanghelyo, pinaglilingkuran ang Church at sinusunod ang Panginoon. Panginoon na nagligtas sa aming mga kaluluwa, nagagalak po kami na habang nabubuhay kami sa mundo, ang banal na Espiritu ng Diyos, ang pag-ibig at biyaya ng Diyos at ang salita ay bumabago sa amin araw-araw. Nananabik po kami sa Panginoon na malapit ng dumating. Nawa ay magawa naming makatayo ng malwalhati sa harapan ng Panginoon na walang anumang pagsaway o kahihiyan. Pakiusap, tulungan mo po ang lahat ng mga kapatid sa panamagitan ng iyong salita, pag-ibig at kapangyarihan. Sa gayon ay baka pamuhay kami ng nararapat ng walang anumang ikahihiya bilang mga anak ng Diyos. Ito po'y dinadalangin namin sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen.